naman din sa lahat ng reports. Ultimo nga ang palasyo nagsasabi na ito po'y pagkaari nga ng pamilya Villar. Bagamat sinasabi po nitong mga Villar na nasa posisyon ngayon na hindi naman kami kasama sa management niyan eh. Kumbaga, yan ay pinangangasiwaan ng aming kapatid. Ano po? Opo, ito. Yes, pinangangasiwaan ito ni Paulo Villar. Opo, bilang pinuno nito pong prime asset na kumpanya po sa ilalim po ng Villar Business Empire. Wala kaming kaugnayan dyan. Sa management niyan, wala kaming financial interest dyan, pero doon nasa usapin na pamilya niyo eh, di ba? So, I mean, ano nang pagpapasintabi ho tayo dito sa usapin na will you investigate one of your own? Di po ba? So, hintayin po natin kung sakasakali. Ngayon, meron pong mga effort na po sa lower house na ito po yung investigahan at nang magkaalaman na kasi nga ang mga kongresista sa kanilang lokalidad siguro nakakatanggap din po ng mga reklamo sa kanilang constituents, di ba? Sa servisyo nga po nitong prime water na ito. Ito lang po ang ang palagay ko po kailangan na rin mismo harapin head-on ni Senator Mark Villar, no? Kung maaari nga siya po'y umarap po sa panayam para niya masagutan direktamente kasi nanggagaling na po sa palasyo eh. Ito pong balitang ito at kung babasahin po natin itong report na lumabas ito itong Friday, ito pong sinasabi nila mismo ng palasyo na ito pong joint venture agreements of JVAs between Prime Water and other local water districts increased in 2019 when the Local Water Utilities Administration of LUWA was still an attached agency of the Department of Public Works and Highways. Ito po sinasabi ng Malacanang. Paalas Press Officer Undersecretary Atty. Claire Castro reported this in a press briefing noting that the DPWH during that time was led by then Secretary and incumbent Senator Mark Villar. Prime Water Infrastructure Corporation is owned by the Villar family. Nabatid natin, ito po yung quote sa kanya, ang malawakang problema na naitulot ng kakulangan ng Prime Water. Mas dumami ang mga joint venture agreements ng Prime Water taong 2019, panahon ng nakaraang administrasyon at noong maki-attach ito sa DPWH na noon ay pinamumunuan ni Secretary Mark Villar. Yan po ang sinasabi nitong si Press Officer. Si Mark Villar, si Senator Mark Villar, labas naman ang kanya statement, di ba? Yes. Ano sinasabi niya? Ang sinasabi dito ni Senator Mark Villar, kung Friday lumabas yan Sabado, nagbigay po siya ng pahayag at binigyan niyang diin na wala siyang direktang pagmamayari o kontrol sa Prime Water. Sabi niya po dito, during my tenure as Secretary of Public Works, I did not participate in any capacity whatsoever in any transactions or potential transactions between Prime Water and any of its partner districts. Yan po ang pahayag ni Senator Marcilla. Opo, sabi ko naman po itong si Luyo Administrator Jose Moises Talonga, mamaya babasahin po natin yan kasi po nasa ating ng linya ngayon na ang isa sa mga kongresista po na nagsusulong na itong mga politika, itong mga JVAs na ito, itong PPP na mga proyekto ito with local water district kasi nga yung kanila po distrito yata ay apektado na mismo. Yeah. Kasama po natin sa Mariscos District Representative, Sir Jay Congressman, good morning po. Good morning po, Madam Ted. Good morning po, DJ Kata at sa mga nanonood at nakikinig sa maganda ng mga kapatid. Thank you so much for being on. Congressman, naghahanap po kayo ng resolusyon para po maimbestigahan itong Prime Water. Tama po ba itong House Resolution 22? Pero po may halos 40 na mga congressmen din ang kasama nyo dyan. Ano ang layunin mismo kung matutuloy itong investigasyon? Anong gusto ninyong ipunto dito po sa magiging investigasyon nyo dyan sa Kamara? Well, gusto po natin investigahan yung nangyayari sa Prime Water dahil napakadaming mga katrabayan natin ang maapektuhan, lalong-lalo na yung sa mga lugar kung saan ang pumapahala sa bibigay service ng tubig sa Prime Water dahil almost
nagpipilipin ng tubig, eh talagang nahihirapan yung mamamayan, no? Kaya nag-utos-utos kami ng mga congressmen, no? Na mayroong prime water sa lugar kung saan saan yung kailangan ng distrito, na paimbestigan kung ba ano ang totoong nangyayari sa pag-ahand sa pagmamanig ng prime water sa ah, water distribution system sa bawat lugar. Oo. At nakalagay nga po dito sa binabanggit po ninyo na resolution, yung strong legal and regulatory framework, hindi lang for prime water, maging sa mga water services po natin dito sa bansa. Aside from that, ano pa po ang gusto ninyong maging laman ng investigasyon na ito? At tama po ba yung nadinig ko? Karamihan po sa mga congressmen supporting this House resolution ay yung mga areas din kung saan ang kanilang provider is si prime water. Tama po yun, ma'am, no? Karamihan sa mga kongresista o halos lahat sa kongresista na nagpo-offer sa ating resolution, may prime water sa kanilang participation. Congressman, pwede ko po ba matanong kung ano po, hindi lang siguro sa inyo na lang, kung hindi na natin makakausap ito ng iba pang congressman na kasama niyo dito sa resolution na ito. Base po sa inyong mga constituents, ano yung mga pinakamalalang problema na narinig niyo po dyan po sa inyong distrito sa Zambales? Well, kaya tayo gusto natin paimbestigahan, no? Kung may nangyayari bang regulated security change agreement. Una, nais natin malaman kung patas pa o legal pa ang naging kasunduan sa pagitan ng prime water at mga lokal na water district. Pangalawa, kung naipatupad ba ng maayos yung servisyo ng tubig. Gusto natin din malaman kung tumutupad pa ang prime water sa kanilang obligasyon, lalo na sa kalidad ng tubig, or supply at mga service sa publiko. Pangatlo, kung may kapabayaan pa o kakulungan sa pag-monitor ang mga ehensya ng ating gobyerno. Siyempre, katulad ng luwa, no? Dahil sila ang merong, sila yung kung ngayon ng ating pamahalaan na talagang may jurisdiction sa mga local water district. Siyempre, pangapat, yung naapektuhan yung kapakanan ng mamamayan, no? Dahil talagang dahil sa dito po yun, kung may nag-epekto ba yung privatization sa presyo ng tubig, access, at siyempre sa kalusugan ng ating mga residente, at kailangan din natin makita, malaman kung ano yung pananagutan, no, ng mga pumirma o mga opisyal na nag-approve ng kasunduan. Dahil talagang minsan hindi dito na nagiging transparent, no, sa kanilang kasunduan, lalo-lalo na rito sa T&C ng patubig. Oo. So, bubusisiin niyo po itong mga joint venture agreements na pinasok ng prime water natin sa mga water districts natin. So, kasama po kung sakali man magsimula na itong pagdinig sa mga ipatatawag, sino-sino po ipatatawag natin dyan? At kailan po natin inaasahan na magsisimula ito kung sakali? Siyempre, kailangan ipatawag din yung, yung pamuluan ng prime water. Yung presidente ng mga opisyalis nila, kailangan nilang magpaliwanag. Pangalawa, yung mga local water districts, no? Kung saan nakapaloob yung prime water. Pangatlo, siyempre, yung mga tagaluwa, mga ahensya ng ating pamahalaan. At magpapatawag din tayo ng mga, ng mga naapektuhan, yung mga Consumers. naapektuhan. Siguro mag-i-start yan, ma'am, sa after ng taon na schedule na yan. Okay. So, mabilisan po ang investigasyon nito right after the SONA. Sisimulan na rin po ito. Kasama din po ba sa ipapatawag kasi nababanggit na rin po itong pangalan ng dating DPWH Secretary na ngayon Senador po na si Senator Mark Villar? Hindi pa siguro, no? Dahil una sa lahat na parliamentary courtesy, no? So, hindi natin po pwedeng ipatawag o imbitahan si Secretary, si Senator Mark Villar, lalo dahil hindi natin ito pumunta, no? At siguro mag-concentrate tayo sa prime water muna, sa pamanuan ng prime water at kung anong dahilan kung bakit napakasama ng servisyo na kanilang ibinibigay sa ating mamamayan. Oo. Hindi po ipatatawag kahit na mismo ang Malacanang po ang nagsasabi na noong 2019, noong siya po ay kalihim, nadagdagan po yung mga JVAs na pinasok ng prime water?
Depende sa kung saan pupunta yung investigation, ano? Dahil gusto natin mag-prosecute sa prime water muna, no? Dahil ayaw din natin na baka mamaya sabihin, mahalo ng politika, no? Dahil talagang itong topic na to, hindi lang naman ito topic pang national, no? Dahil ito rin topic pang lokal, dahil yun na mga mamamayan natin na naapektuhan, no? Ayaw din natin na maayuhan sabihin na ito napupulitika. Oo, speaking of the politika, sinagot nyo na rin po yung tanong niya yan. Sabi nyo nga po, hindi ito political issue kahit pa konektado itong prime water sa mga Villar. Pero sir, matanong ko lang din po. Kasi itong issue sa prime water, kung babalikan natin, at titignan natin yung subong ng mga consumers, hindi lang naman ito ngayong taon lang or even last year. Pero nagtatanong yung ilan, bakit ngayon lang mag-iimbestiga? Kasi tulad, kasi tulad sa amin, 2018, 2019 yung yung na-aprubahan yung kanilang kontrata o pumasok sa joint venture agreement yung prime water, no? So yung kanilang development, no? Nalagay na sa joint venture is within 5 years, meron silang investment plan na nakasaad doon na in 5 years kailangan nilang mag-invest ng 200 to 300 million. So sa kasalukuyan, nasa 40 million pa lang yung kanilang investment, no? At sa ngayon, pitong nila ngayon, at pinapalo up natin sa kanila ang sinasabi nila dahil sa apektado rin ng COVID at nagkaroon ng COVID nung mga panahon na yun. So binigyan din natin sila ng pagkakataon na ito pa rin yung kanilang pinangako, lalo-lalo na yung kanilang investment plan na binigay. So, siguro sa 7 taon, minus 2 years ng COVID, siguro tama lang na ngayon sila tingilin, tama lang na ngayon sila magpaliwanag dahil lumipas na yung 5 taon, hindi wala pa rin silang improvement na nagagawa, lalo-lalo na sa kanilang plano kung saan kailangan nilang magpagpag ng supply, magpalit ng mga linya ng tubig at higit sa lahat at siguraduhin na maganda yung maganda yung service ng kanilang ginagawa. Siguro nga, Congressman, nakunawakan po natin yung binabanggit nyo na kumbaga, hindi muna kayo agad pupunta doon sa invitation kay Senator Mark, no? Kasi nga, magsimula pa lang kayo ng investigation. Pero kung sakasakali ka ninyo, kung dadalhin at dadalhin ang flow, ang daloy po ng investigasyon dito nga sa panahon ng panunungkulan niya bilang DPWH, mangyayari po yun na courtesy invitation, kumbaga, Congressman. Siguro kung kinakailangan man ng pwede, kung darating tayo doon, gagawin din natin yun, kung kailangan talaga at nakikita talaga na doon talaga nakatumpag yung investigation at doon talaga ang direction, at kung nakikita natin na talagang may maliwanag sa kailangan ng pagpapaliwanag si Senator Mark, pero for the meantime, kailangan muna tayo mag-concentrate na pag-provide na yung reason kung bakit napakasama ng service ng tubig dahil talagang hindi lang naman ilan lugar at reklamo, halos lahat kung saan may prime water talagang nagsusumbong at talagang nagreklamo yung mga tao na napakasama ng kanilang servisyo. Opo. Sige nga po, naunawa ko natin ito. So, sir, anong politiko kaya ang hahawak po sa inyong investigasyon kung sa kasakalo? So, pwedeng mapunta yan sa franchise, o pwedeng mapunta sa public utilities, no? Depende na rin siguro sa yan, sa Manontes, kung saan ibibigay ng leadership of houses ang siya napupunta. Pero hindi ko pang nagkaroon ako ng maganda pong mga president dahil sa Kamara sa pagsasabi pwesa ng mga komite para po sa kapakanan ng publiko. Halimbawa, TRICON, no? So sa kasakali, Committee on Public Utilities ba, kung meron kayo dyan, o Committee on Public Services, o Committee on Branches, plus Committee on Good Government. That's possible. Possible din yun, dahil merong kinalaman din yung mga ahensya ng ating pamahalaan. So, maaaring isa o dalawang komite magpunta yan para talagang magkaroon ng matutuning investigasyon. Dahil talagang napakadami ang nagre-reklamo na talagang mga
mamamayan natin na talagang kailangan may managot, no? Experience ng ating mamamayan. Opo, at naunawaan din po natin ang purpose nga rin po ito ay in aid of legislation din, ano po, Congressman. Itong, sa ngayon pa namuta sa iyo pong review ng pangyayaring ito, meron ba ano, kaisipan tungkol nga dito sa mga panuntunan na pinatutupad dito pong in charge sa PPP projects at maging sa luwa dito po sa mga joint venture agreement na ito? Yes, Manong Ted, ano? So, tinitingnan na rin natin kung ano yung mga pwedeng mga batas na pwedeng ikarismita ng investigation tulad ng ano ba yung nangyayari sa water PPP accountability and transparency, no? Pwede tayo mag-propose ng water accountability and transparency act. Pwede tayo mag-propose ng national water regulatory framework. So, pwede rin yung mga local water district protection act para yung natin makita kung ito na kung saan napapalood sa joint venture agreement ng prime water sa local water district. Pwede rin yung water sector contract review and renegotiation act, no? Marami po pwede marites at yung water act public declaration doon. Yung mga pakadaan batas na po pwede tayo ipatupad o batas na po pwede ipapose regarding sa investigation na ito. Sige po. Pero sa ngayon po na tayo naghihintay pa po ng official po na pagbubukas po ng first regular session po ng 20th Congress. So paano po ano ho ang bagamat kayo po ay nasa legislatura, ano po ang ginagawa ng inyong tanggapan para ma-absent yung reklamo, problema po ng yung constituents sa servisyo po ng prime water? Yun nga ang mahirap manong-test, ano? Dahil nagkakaroon ng ano, no? Tulad yan, kailangan pang sabihan yung prime water na mag-deliver ng tubig, no? So ngayon, araw-araw tayo na-deliver ng tubig sa mga natatakupan ng prime water, no? Nagre-renta din tayo ng mga Gumagawa kayo sariling paraan yung congressman, gumagawa kayo sariling paraan na po na lang ninyo. tama po, no? Meron tayo 3-4 na water truck na nagdidistribute ng tubig sa ating mga mamamayan. Hindi tayo humihinto, no? Dahil although merong 2 truck yung prime water na nagdidistribute sa mga barangay, dahil sa laki, no, ng kanilang natataklawan, kulang na kulang yun. So, ang ginagawa natin, nagdi-deliver din tayo ng tubig araw-araw. So, 4-5 po na natin ginagawa yun, hindi tayo humihinto. So, para maintindihan lang yun talaga yung ano, so, pagigirap ng ating mamamayan, ang nakakalisawa nga yung manutin. At ang ilan ngayon sa na to, wala talagang tumutulong tubig sa green kahit malakas ang sila dito sa Pambalit ngayon. So, talagang hindi natin malaman kung anong beneficio at kung anong ginawa ng prime water sa tungkol sa supply ng tubig dito sa aming lugar. Pero bago sila lumating, may tubig naman kayo. Bakit sila, alam mo man, kasi sa pag-i-NPC kasi yung ano, no, yung mga panahon na kung saan water district pa, ayaw papuntan, no? Kasi kailangan na rin magpupuntahan ang aming local water district. At alam naman natin, pag local water district, wala masyadong pondo o pera yan, eh. So, ang ginawa nila, maghanap sila na kung saan maghanap sila ng kung pwedeng mag-invest, no, sa ano, no, sa sektor ng patuloy dito sa aming lugar. At nakita naman nila na maganda yung pangako ng prime water, no? Talagang kung iipin mo din manong test, talagang maganda talaga yung kanilang ano, maganda talaga yung kanilang mga pangako. Ang problema, parang nagulol nila yung mga local water district, kasi hindi sila tumupad sa kanilang mga pangako. Tulad sa amin, kasi nakapagpapit ko kanina, nakalagay sa kontrata, within 5 years, sila mag-invest sila ng almost 300 million. Pero ngayon, nasa 40 million pa rin yung kanilang na-invest. Hindi sila tumupad sa plapan. Kung talagang kung tumupad lang sana sila, siguro magiging maganda kung may supply na tubig sa mga local water district. Opo, pero may claim yung iba ng mga
kanilang mga gripo. Yung pang isa ang dahilan kung bakit gusto natin mag-imbestiga. Dahil kawawa naman yung mga tao. Wala, napakapangit ng servisyo, napakabulok ng servisyo, pero patuloy ka pa rin naniningil, no? So, isa rin yan siguro sa mga bakit kung bakit kailangan natin, kung bakit natin kailangan tignan para at least hindi naman kawawa yung ating mga kababayan, lalo na sa mga pang-aabuso na ginagawa ngayon ng Fair Water sa kanilang nagatutupan. O sige po, so Congressman, kami po aantabay dito po sa inyong gagawin po investigasyon. I'm sure ang mga kongresista po dito sa mga lokalidad ninyo, sa inyong mga distrito na apektado, ay magsisipag dito kasi pinag-uusapan nyo basic necessity po ng tao, tubig, Congressman, ano po? Tama, Manong Ted, although siyempre gusto rin natin makita rin yung resulta ng investigation ng Malacanang dahil gusto rin natin makita yung report na ibinigay ng lugar at ang mga rekomendasyon sa ating pamahalaan. Gusto rin makita yung kopya kasi sa ngayon hindi pa lumalabas kung ano yung kanilang nakalagay sa kanilang investigation. Siyempre yung mga congressmen na natasakupan ng prime water, talagang kailangan din nilang maipakita sa kanilang mga distrito na hindi sila nagpapagaya. Lalo na, sabi nyo nga po, isa sa mga basic needs ng ating mamamayan ay tubig, napaka-importante po yan. Okay, sige po. So, kami magkipag-ugnayan po, Congressman Jay, sa inyo pong mga gagawin hakbang, kasama kami po ng mga ilang pang mga kinatawan sa mga distrito sa gagawin po ninyo investigasyon. Salamat sa panahon, Congressman Jay. Mabuhay po. Maraming salamat po, Manong Ted at DT Chacha. Magandang umaga po sa inyo lahat. Si First District Representative ng Zambales, J. Kong Hun, dito po sa isyong ito. And again, bukas po ang aming programa, ang aming pong stasyon sa panig po ng mga bilyar, particularly po itong pinuno ng kumpanya na siya po namang nangangasiwa dito pong Prime Water, anong kanilang kumpanya, Baby Girl? It's under Manuel Paulo Villar. Opo, pero yung pangalan ng kanilang kumpanya ay Prime Suspect, is it? Hindi! Oh, sorry. Prime Water Infrastructure. Sorry po. Prime Suspect. Ikaw, sorry po, Panig Prime Water mo kasi. Prime Suspect, Prime Water. Prime Water Infrastructure Corporation. Okay lang, pero hindi na bago yun. Sa amin din, pag nawawala ng tubig, ang nagbibigay, it's either kami yung bibili, magpapadeliver doon nung parang truck mag-shell out yung mga naninirahan, or yung LGU. Pero yung mismong Prime Water, wala akong naramdaman na nagkadala pag nawawala kami ng tubig. Anyway, sige Ito, papasahin lang po natin itong kanyang statement on Friday. No? And again, we have to give credit sa Rappler. Opo. Sa saga, sa Pasang Cruz, sa sakripisyo ng napakaraming lokalidad, sa serbisyo po, actually, walang serbisyo ng Prime Water. Ang Rappler po ang isa. Kaya sila po basically po ang nanguna rin sa kanila pong ginawang investigative report at pagtutok po sa issue dito. And we give credit po naman sa kanila pong mga masisipag din na mga researchers at mga reporter. Sa report po ng Rappler, mga kapatid, ito nga po nakalagay dito, Mark Villar said in a statement Friday that during my tenure as Secretary of Public Works, I did not participate in any capacity whatsoever in any transactions or potential transactions between Prime Water and any of its partner districts. I have full faith that my service record in those years would bear witness to that focus and commitment. Okay, ngayon, sa report din po ng Rappler, noong 2006, itong Prime Water Contracts Nationwide, Prime Water Infrastructure Corporation incorporates, alright, noong 2006, binuo itong kumpanya ito na Prime Water Infrastructure Corporation. After 9 years, 2015, ito ang kanyang kontrata. Alright. Pagpasok ng 2016, naging 15. Ito po rin mga kapatid, yung first full year of the Duterte administration and Mark Villar as DPWH Secretary. 2017, naging 22 contracts. 2018, 45 contracts. Alright? 2019, 62 contracts.
68 contracts. 2021, 69 contracts. And 2022, 75 contracts. Ngayon pong 2025, nadagdagan ng dalawa, naging 77 contracts na. Ang source, mga kaibigan, ng Rappler dito ay ang Prime Water Infrastructure Corporation sa kanila pong naging financial statement sa kanila pong website mismo. Reporting po ng Rappler, sabi po dito, Rappler has been told by several stakeholders in Prime Water areas of alleged irregularities when Yes. those water districts entered into the contracts. Many of the contracts were not results of public bidding but unsolicited proposals by Prime Water. And meron pa po dito sinasabi, no? Halimbawa, in Bulacan, sabi po dito, Vice Governor Alex Castro earlier said it seemed that the local government was held hostage by the Thank you. untouchable There's a bunch of them there. Get more for my birthday. No, they went to the ocean for that. Kaya nga, pag meron ulit. Merong parang secretary na nagsabi na walang kontrol ng LGU na yun ang lakas ng loob nila eh. Na parang kami, yung mga nasa local government, untouchable sila eh. Yan po sinasabi daw ni Alex Castro sa interview ng Cooking gulay. Yan na. In Camarines Norte, Hi there, baby girl. I'm gonna clean. Don't worry. Again? the Huh? travel expenses claims What? of some of the water What is it, Angel? auditors said the claims for the U.S. Why are you looking like that? supported with the Why, Angel? to travel abroad Why? from the office of the president. Thus, payments were considered irregular. Kasi po itong audit report ng COA ay sa mga local water district. In this case po, yung Camarines Norte Water District o CNWD. It turns out, sa report ng Rappler, they got the travel authority from Mark Villar himself. The general manager stated that the CNWD has secured permission of a group authority to travel from the office of the administrator of the local Water Utilities Administration pursuant to the authority delegated Nag-gym kayo? Secretary of Department of Public Init, ano? Service, said the Oh, hot. CNWD's 2017 audit report. Yan po yung sinasabi ko sa report na ito ng Rappler. Again, yung po ang site kanina na aking binasa sa mga ito, Secretary and now Senator Mark Villar. Pumasok ka naman dyan na walang ano. Na ginagawa ito pong lupa kung saan po naman ito ngayon ang po ng mga paunang pagbibigay din po ng update ni Press Officer Atty. Pierre Castro na kanya pong pinapahayag sa media kasi mula nga po itong kanya pong session na ito kasi nga kami mismo sa pangutaw lang ating itong researcher Kamo Tulo ito pong mga joint venture na ito PPP kasi nga ito eh nagkakira kasi po mga kapatid kung ba't pumapasok po ito privado sa kanya yung nagsasabi Congressman Jay yung mga local water district walang puhunan ang mga local water district po meron silang mga resources pero dahil nga sa mga luma na yan, nasisira ko yung kanila pong mga water sources, mga linya ng tubig, etc. Kailangan mag-privatize. Nangyari po naman yun sa atin, di ba? Sa Metro Manila. Yes, ito po yung PPP yun eh. Ito pong sakop na areas ngayon ng privatization. Dito po, ganun din, basically. Diba, joint venture agreement, papasok na yung investor. Ito nga po yun. Itong Prime Water. Pero yun nga ang sinasabi, yung ipinapangako ng investor na hindi ko po nangyayari. Pagpuso, ang sinasabi dito sa report kahit pa ng Rappler, kahit na po nagapak ang serbisyo ng tubig sa mga lokalidad, ang Prime Water, nagbilig ka na pa na lumalaki ang kanilang kita. Okay, sige po. So ngayon, ito nga pinakamahilan dito. Ano ba leksyon nito sa PPP, sa privatization? Ano ba ang leksyon nito sa
sa mga LGUs na sinasabi na powerless daw. Dito po sa mga bills na ito, tayo ang nasasakupan nito, di po ba? Doon nga ho sa Camarines Norte, kung panoorin din po niyo itong report na ng Rapper na ating napanood, doon po, nangimasok yung kanila pong lokalidad doon, yung kanilang local government doon. Pero yun nga, no? Hindi nila makitong debate ito pong prime water dito. So, it's a saga na o it's a continuing developing story. Kasi nga din po dito magkakaalaman tayo kung sakasakali na mag-iimbestiga na hanggang saan nakakantong. Ako naman naintindihan ko si girl, na si Congressman Jay Conghun. Ano lang siya, medyo nag-iingat lang po sa mga statement din na magpadalos-dalos kasi nga kung saan ka dadalhin ng totoong pag-iimbestiga impartial, ito ka dadalhin. Diba? So, pinag-pinag yan. Ang dami ngunit po, ito sa report nga ng RACNA 77 po ito ang dami nito. Hindi ba? So, lahat ng mga lugar na yun, tatawagin, etc. Magkakaroon na po ito ng, kumbaga, connecting the dots eventually. Opo, at kung meron man pong nangyari man, kung sakasakali po na conflict of interest, doon tayo magkakaalaman. So good. Ang kahantungan ng mga taong sangkot dito sa sinasabing conflict of interest na ito. Hari naman, pag natapos ang investigasyon, kumanda na ang servisyo. Yun na nga, hindi nagatulo ang tubig sa grito. Diba? Alam mo, iba man ang presa yung prime water Yung iba man ang presa yan sa mga consumers. Surprise namin pag may tulo kami sa gripo tsaka pag malakas. Pagka kasi mahina tsaka wala, normal yun. Pero pag meron at malakas, ay, wow! Surprise! First hand din po ako dyan Surprise Wow! po. Surprise! Ang dami mo baon, Monday pa lang Surprise water. Shady. So, ano lang for the record po, sa Prime Water again, at sa dito po kay Ginoong Paulo Villar, kay Senator Mark Villar, lagi pong bukas po ang aming programa. Anytime po, kung mamarapatin po rinyo, na kayo po yung aming makapanayam dito po sa mga importanteng issue nito. This is definitely imbued with so much public interest. Alright, ganun na pong 14 minutes after 8 o'clock in the morning. Inihatid ng Boss Mastery Coffee. Sarap naman talaga dito. Awin pala kayo ng quality coffee beans at puno ng mangosteen with santo na mainam po sa ating pangangatawan. Boss Mastery Coffee, kape mangosteen sa available yan sa Crystal Drug, Watson, sa Tagalaw, at South Drug at piling supermarkets nationwide. Pero po tayo, isa pang importante panayam abangan po ninyo ito dahil ito po mga kapatid ay sa kapakaran po naman ng ating pong mga kababayan na naghahanap pa rin po ng katarungan sa pagkawala ng kanilang mga kapamilya. Di ka talaga marerelax pag nanakit ang katawan. Mag-Alaxan FR. May relief to relax formula laban sa sakit ng katawan. Relax na. Tapos game ulit bukas. Ay, Diaz po. Pag totoo ang relief, totoo ang relax. Alaxan FR. La la. Game Zone. Hintay na ako sa di nakaka-stress. Game na game sa Game Zone. Visit gzone.ph. Game na game. Player, real game. Imagine the taste of caramel with your Dunkin' coffee. That signature bold espresso with smooth steamed milk, luscious vanilla, and on top, a rich caramel drizzle. There's no treat like Dunkin' Caramel Macchiato. Another classic coffee made the Dunkin' way. Dunkin' Caramel Macchiato. There's Macchiato. nothing like Dunkin'. Ang oras, 8:16. Ang oras sa True FM ay hatid sa inyo ng Arena Plus. Sama-sama sa Arena. Download Arena Plus app now on App Store or visit arenaplus.ph. Round 2, 3, 4, 5. Arena Plus.
sama-sama sa Arena. Download Arena Plus app now on App Store or visit arenaplus.ph. Bayanihan. Magtutunan. Sama-sama sa pagsubok o karamihan. Hari sa akong pagpuan. Ang pasanin ng bawat isa. Tandaan ang sinabi. So good. Ang mga daladalahan ng pag-asa. Galatians 6:2. Bayanihan. Isang utos ng Diyos. Ipinapakita natin ang pagmamahal ni Kristo sa ating kapwa. Ikaw ay M-Extraordinary Coffee. Brought to you by MX3 Coffee and Tea. MX3. Dito ako, Pili. Ang True FM News Update ay hatid sa inyo ng MX3. Dito ako pili at Pag-ibig Fund. Apply now for the Pag-ibig Fund MPL via Virtual Pag-ibig. Totoong balita. Ito ang True News Update. True News Update. Narito ang True News Update. Sampung hanggang 18 bagyo pa ang inaasahang papasok sa bansa bago matapos ang taon at pag-asa. Ngayong Hulyo lang, halimbawa, 2 hanggang 3 bagyo ang posible. Pero maaaring di naman daw yan maging kasing lakas ng mga bagyong nanalasa sa bansa noong isang taon. Paliwanag ng Department of Science and Technology, bahagi ng typhoon belt ang Pilipinas kaya madalas tayong daanan ng mga bagyo. Kaya ang Pag-asa patuloy na pinalalakas ang kanilang weather forecasting systems. Kabilang dyan ang pag-i-install ng mga bagong equipment at pagdadagdag ng weather stations para mabantayan ang lagay ng panahon. Gumagamit na rin daw sila ng Artificial Intelligence o AI. At yan ang True News Update. Ako si Cherry Baile para sa True FM sa 105.9. Ayos. Dito tayo sa totoo. Bibigay na tayo ng ulam sa ating kapitbahay. Sa 105.9. Dito tayo sa totoo. Ang True FM News Update. Bigyan natin ng talong. Sa inyo ng MX3. Dito ako believe at Pag-ibig Fund. Apply now for the Pag-ibig Fund MPL via Virtual Pag-ibig. Ang oras, 8:19. Ang oras sa True FM ay hatid sa inyo ng Pag-ibig Fund. Apply now for the Pag-ibig Fund MPL via Virtual Pag-ibig. Siya, si Swing. Ayos. Hindi ka nagsishare, ha? Naku, baby boy. Sarap talaga ng cheese ring eh. Paborito ko talaga to. Bata pa lang ako. Oo naman. Iba talaga ang cheese ring. Yung sobrang cheesy na may Sarap ah. Parang ikaw lang, baby. Ang sarap talaga ng balik-balikan. Naku, ubus na. Palibre naman ako ng cheese ring, baby. Cheese Baby, Ang sarap. Balik-balikan. Mabibili sa inyong suking tindahan. Cheese ring. Can't get enough by Regent. Fujidenzo believes that appliances are long-term investments, so it is very important to choose wisely. And what could be a wiser choice than using reliable, durable, and energy-saving appliances from Fujidenzo? Just like families and companies trusting Fujidenzo, you will see the difference when you upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD inverter appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business. Ayos. Fujidenzo. Grabe. Sarap. Ano pong sa inyo? Hi, ito yung kailangan kong gamot. Kaso kaya sa budget ko? Imbis na branded, I recommend Actimid. Actimid? Opo, Actimid. Quality generics na simbisan na ng branded, may up to 85% savings pa. Nakikitipid! Yan ang ginhawa sa bulsa. May ginhawa na sa bulsa, recommended pa ng San Francisco. Actimid. Ayos. Mabibili sa generic o drugstore. Ah. Diba? If symptoms persist, consult your doctor. Isang pangalan simbisan ng maraming brand. Actimate Quality Generics. Deposmana po para sa ginhawang generika. If symptoms persist, consult your doctor. Manatiling masaya ang Nice, nice, nice.